Tilang may bagay na ako rin dati panagyan nga kas barangay at ano tas kas pulis di barangay. Alagat pagka kami nga mang supervise. Kaya at kada tayo kami ko ngayon nga kaka destino tidak kaka amin nga ruang anti kami ay hindi ko na siya hindi takot ko ka para pantay kas kalari kita ko na direct di ara di share di mo ko kaya nyaman nga panaden may bati amin JNT ruangan mo kasi So aming arwanga, so Pastor Campo Santo, at dahil nakabantay sir. kasi hindi ka kami sir nakaihi ko amin at aming gating community na kasi kung walmesa na ruangan sa kalto ruangan. Ako about kaliti independent cemetery sir. Hindi may tawang change cemetery. Tingnan mi pamamin ko siya, ada kaming upat kami nga grouping, dati bisek, tin ada dua nga kadwak ba nga grouping kami ti or Santo. So ti ubrami siya kan dili to traffic. Mabalin nga ang tikat kan tuwa tama na siya kadi kita obstruction mo nakatingtang nga taluan da, dili medle pa igi di nga tikat kita obstruction kadi ko lat yan sa aming gino kan na konta. Okay. Wala ka na-utilize din sir ng citation ticket. Unsa Malaksit ka digiti may parit nga may sarek ka. Kasi na tayo nga arak, uneng, aglalo no kaliti mga rin ang panagdalusa sir. So, at oras ti pasingga kayo, hindi pa panagbisita, Campo Santo, di Ciudad. di man makulang ako kay awansa, aglalo no dati ko na kaya sabi mas tempo net. Antay ko mapaway na niya kasi di may siyang pamilya nga may nagtuma, dali ka tinay kamang adayo, kahit nga hapulot si Bakan Jerry Bangin nga Campo Santo, di ka tayo pilit nga, okay yan sila tayo lang mabantayan siya ako. At dati tao, iti Campo Santo, naka-duty sila na sir. Pero sir talaga, kaya nakapiti, parang siya namin nga konpa. Naglalo na ito. Okay. So kanina sir, ay ito no bigat 31. Program mo ko sir, program niya. Naka-full alert mo ito, iti tanong, di barangay ba? O sir, full force kami sir, 31 kaya ulo. Dito sir, hindi ka na sa tao sir. Mabalik ko ito kabingayan sir, kung kata, hindi kayo pamilya mo si Tamo, kung dyan na uwang mulat jawan, di budwanan mo ko takyo, di bigat, di budwanan di balik. Okay. Doon ako lang tatay no, at dali hindi nasubig, kadre, iti ang usit ang parkingan. At nakagbuto ka sir, lahat tayo marigit motorista, pati sa hindi so itang sa traffic division. Sir, kasi kami nga may design board ng bangan mo parking sir. Ay ito tiri-tiri tayo namin, dinamit siya. Ako may design board na no parking ko natin, sabi nga, mas nanagdenda din kalsada. So matimit ko namin, saan nga no parking din kasi may abayari sa mo sir. Obstruction kasi sinuraan mo ta kalsada, marami siya hindi, ang gagawin ko. Okay. Una mo na sir, iti agreeing ng sir. Okay. At saka designated nga parking area dito sir. Sa busar mo si Parangay. Mayat lang kami, di kalsada sir, busta lang siya din na may shoulder by shoulder. Okay. Sir, kalito na di pa nag-observante ka rin, napalakas na tawon, kung kalito na, expectante nga, at tao kalito na. Basta sir, kasi dahil kung nagdato siya yung pukat may sa, so nga, baka, adong pukat siguro tumilat tayang, kumimang pamit kami na tayo na. Okay, tignan di full post di kami sir, makana, hindi para sa to. Pinatutunan sir, ko, dahil tinagpamit ako nga pulisya, at dahil din disignan ng barangay nga umimit tumulong kanya mi sir. Yan tinating nga barangay mi. Aduhan lang nga barangay umimit, banday na ko sir. Kasi di barangay to, barangay 3, 4, 5, then dito yung pila, kasili, Santa Maria, may tumulong siya kung kapila din si Ari, ganyan na nag-signera mo. Tapos lang kumbaga, augmentation course mo, titipang si barangay ato. Okay. So, kalito sir, malaksin ka din may pawis ngay may sareka. Ang nga hindi mapalit din sa sitahin, pero akwada. Kalito sir. Noong kaso man, nga dahil hindi plapsi kayo pakamurutan tayo, hindi panagsina, hindi pwesto pinaka. Siyempre, ko namin sir, kasi muli kita napastik pa, hindi kami pastik ngayon, maawit na iwasan, hindi kita gulo ng kaunik, sa mga nang nabartekin, paglalabas, magkita lang sa balik, nakita lang baka, mga lamit si Baby, so
no berti na yun mga dati mo pasta ganun. So makita yung di pinagdana, police na tingwan yun sir. At dapat sa kami ng tapos mo sir na nag-state ka. Sunod ko ti kasalapan ko kami ganyan at dadamit na tulungan tayo. Okay. Sir, ganito po sa to. So, kaya alas 12, dapat dikit sila ng sir. Kami nga doon sa design ka ti Tatanggal po sir. Okay. Sir, kumusta ang observasyon tayo? Hindi ka nagdadalos. Kasi iti Bureau of Fire Protection na Megan, may paupawin iti anti-burning law. Iti yung panagdos, panagpupuor, ako tanong. Well sir, pura na kami ng tayo kakalagat kagbuhangin nga natilwili ko kay panggating ko ta digat ko nang awang ti pagpasuraan tayo ang kagiti bulbulong. Oo. Sige ta nang gamit dati yung sa coachalis nga pakadalam sa amin taga kapitan nga nagpaabot dati dakkel nga ijadi ng pagipanan. Hindi tayo rurot sa mo. So, di kini na mong narurot at pwede kang pusang doon, sir. Naipa namin yung kaliti pagipasurahan ng awat kapuran, sir. Awan mapura no pati sir. Kasi kapag kami nga dito ako ko taga city nga sige paspasura mo lang sige ako ulay nga kung alaan dapat taga dito sa kakado mit lang dito slide ka maning bagata nga kakatay ko na dito sa mga karga dito na to mga robot tatong talaga nga robot hindi lang inakop niya kagaya evaluation niya tigal man so nga amin schedule taga ko dito yung medical man parmak ng perfect nga nakapok dito naglalaglastik siya talaga kamu tayo kasi si iShop na natin dito kasi sila yung Okay, Bongo Jay, second gusto lang sa ito po Chief Tanod Timoteo Domingo, guys. Yes, maraming salamat, Bombo Roger, nimbang bigat mo, Apo Chief Tanod. Sir, mano amin iti pakabukla na bilang dagiti tanod nga mai-deploy kada iti Campo Santo iti Barangay San Lorenzo? iti barangay bilang circuit 17 kami nga tangkap tayo mga bingay ko itaken at dito ko na tawag siya nga sa bali nga barangay nga ibay mo tumulong dati yung barangay tayo. Okay. Sir, mano ti expectaren tayo nga or estimated nga bilang dagiti tattaong nga agturong kada iti Campo Santo aglalo into no umuna nga aldaw iti bulan ti Nobyembre sir? Siguro sir tumaginak dati ka panahon kaslamayan sa makaribon lumay At hindi na minsan kami labas yung todo na so nagdwa. Handa nga dati na na-apply ka ng bakasyon na tayo hindi tayo pinatay mo hindi na makikita nga na pa yan. Kaya siguro kat may titempo baka duda ka o may pumasakita ka. Noon, barbarang hang agtudo tatta po Chief Tanod. Sir, nakunam tatay nga awan iti kumbaga limit na iti oras nga panagbisita dagiti kakailyan tayo kada iti sementeryo dita Barangay 1. So kaya nasa awan ipalubos tayo sir iti overnight sir. One sir. Kung sa awan lang ito sir, patukar ka pa sir, pati bawal. Sir, iti kada iti na duma Campo Santo ipalubos da nga isir iti arak basta lakad di iatang da. How about iti Barangay 1 sir? Ipawil tayo lata sir oray kunada nga iatang da dagita arak sir? Bawal lang to sir, bawal. But ang mga nibakadang atang dit inumundan to na diyaw na Wen sir. Okay sir, so iti Community Affairs Office iti Syudad Tilawag kunadang adanto iti maidesignar nga parking space iti nagduduma nga Campo Santo dito sa Syudad Tilawag na ipakaamudan kada kayo dagito nga na-designar nga lugar sir nga mabaling nga pagparkingan dagiti tao. Hampay sir yung siguro baka yung aldaw baka mambami sir yung tuti talaga pag-ibaw namin kakakwada sir. Dagiti aglako gayam sir adamet din designated nga pwestuan da dagitoy paglakwanda. Sir, antay kami sa kasi sir pinagiplastar ka tawada ket tapno nalawan lang katindigal sa sir. Implastar mi datigal man. Okay, sige sir. Agyaman kami ti oras ngin payo iti Bombo Radyo Lawag. Back to you Bombo Roger. Okay, sir, mo din iti may sciences kasi iti umay bumisita ko ito November 1 tayo iti Campo Santo. Iti mapaldi palakat sa tumalikdikat iti naglantiya luglugan, iti kalsada, pa nagre-rail ako chikat. No sak man nga sa abog dagiti ko maapo nga adutlogan dan no imbes ko mga tadlukan to sa rendan. May sa lang ko maapo to sa rendan lugan tapos na doon na di
kay park yan digiti patak nuno kasta. Aduda nga at pastar siya nga may mesa nga pamilya no po kuno saan digiti kadto man aglogan dal tricycle adu mo tricycle tay tilawa. So tamo sa nga may yan pa isko rin tak nuno kasta. Hanggang aglidat agirwa tilogan kasi traffic siya So digiti tamo sa nga kapintasan na. Aglogan tay tricycle. Okay, po mo siya, Susan Bradesiptano, Dimucho Domingo Sunchori, di Barangay 1, di Ciudad del Wak, sikapay lang iti panagsisagada na, kaya iti panagatuit, iti tao iti Camposanto, kaya iti altaw ito na altaw sa Madon, November 1, kaya November 2, iti Ciudad di Lawag Capote, kasi maganda iti mo na kutaway, iti Ciudad del Wak, iti Barangay 1, Ciudad 1, iti Camposanto, iti Ciudad del Wak, iti Maharlika, memorial iti cementerio tapos iti Floral Garden kasama iti Romano Katoliko kay iti Vicente Pakiramana iti Chinese Cemetery.